Hi, welcome pong muli sa aking channel Nanay Josefina, ang dating Nanay Plantita. Nung mag po ako nasa bundok po ako pero narito ngayon ako sa aming bahay. Magmuli kong ititestemyoni yung ginawa ni God sa akin nung ako matuka ng ahas sa sa bundok sa pagiging plantita ko. Kasi wala na nga po yung dati kong channel. Kaya uulitin ko po ito dito sa Nanay Josepina na, na, channel. Kailangan kong ihayag dahil kailangan marinig pa o ng mga tao na gusto ng kalakasang espiritual. Nang matuka po ako ng ahas doon sa bundok, Nag-iisa po ako noon eh. Ngayon eh, ang ginawa ko po, dahil nasa ano ako, nagagamas po ako, eh, pumunta po ako ng matuka po ako ng as, agad-agad eh, parang namanhid ka agad yung aking paay. Eh. Kaya ang ginawa ko po, pumunta ko doon sa kubo na kung saan po nagpapahinga ako. Pagdating ko po doon, sabi ko, Lord, tulungan mo ako. Ngayon, ipina isip sa akin yung ginawa ni Apostol Pablo ng matukasya sa kamay ng ahas na idinarang niya sa apoy. Ganon din po ang ginawa ko kasi mayroong pong apoy doon sa ibaba ng kubo. Idinarang ko po iyon. Pero hindi pa rin po naalis yung sakit eh. Kaya ang ginawa ko po, bumaba na ako. Pero nahirapan na po akong bumaba. Nung nasa kalahatian na po ako para makauwi sa baryo, may nasa lubong po akong dalawang lalaki. Pero hindi ko na po kasi ang dilaw na po ang paningin ko eh. Hindi ko na maaninag ang... Biglang nagtanong po sa akin, sabi, Nanay, ano nangyari sa'yo? ayon, naramdaman ko na anak ko pala nakasalubong ko sabi ko nato ako nang ahas anak eh ngayon dahil hirap na akong lumakad manhid nampa ako at saka parang bleed na gumagapang nahinihiwang aking binti kinarga po ako nung anak ko sa kaimbayaw niya kaya ang nangyari po eh, i na po ako noon sa ano eh sa hospital pagdating po sa hospital, i eh, hindi naman po ako nasikaso kaagad. Ngayon ang anak ko naggalit na galit na kasi ang gustong mangyari kahit paano hiwain na yung pako para yung kamandag lumabas. Pero nilagay ako nung anak ko doon sa bangko na nasa labas ng hospital. Pero tumatalbog ako kasi doon sa likod ko parang hinihiwa ng blade. Masakit. Ngayon ang sabi ko sa anak ko dahil medyo natatagalan na anak iuwi mo Kasi ang naisip ko nga, pag ako naiuwi na, siyempre magtatagubilin ako sa kanila dahil baka nga mamatay na ako eh. May masabi ako sa kanila. Uwi mo ako anak ko, talagang, talagang oras ko na. Sabi ko sa kanya, e, oras ko na yon wala na kayong magawa. Wala na tayong magawa. Kaya iyon, inuwi ako ng anak ko. Pagdating ko sa bahay, ayun nahiga ako at nagpray ako siyempre sabi ko Lord buhayin mo pa ako kasi yung mga anak ko eh kung sa ano eh hindi pa mga teenage year pa sila eh kaya kailangan pa nila ang gabay ko ang natulog ako dito sa bahay ng dalawang gabi tapos dumating yung aking yung asawa ng aking hipag na engineer sabi sa akin tara pumunta tayo dun sa magtatanggal ng kamandag ang sagot ko naman po kung talaga akong mamamatay nung natuka pa lang ako ng ahas patay na ako kaya ang sagot niya naman sa akin wag matigas ang ulo mo kaya sumama po ako. Pagdating po namin doon sa magtatanggal ng kamandag, yung kamandag sa likod ko na nakuha na. Sabi nung nagtatanggal po ng kamandag eh, kung nag-mainline daw patayin na ako. Kaya, pasalamat ako dahil ito buhay pa ko. Dahil laging ipinaaalala ng matuka po ako ng ahas, ang laging sinasabi sa akin ni Lord yung salita niya na hindi kita iiwanan ni pababayaan man. Kaya doon ako humuhugot ng lakas doon sa salita niya, pangako niya sa akin na hindi kita iiwanan ni pababayaan man. Kaya mahal kong viewers, mga kapatid, sana'y mahugutan nyo ng lakas ang testimony ko ito inulit ko po ito'y sa nanay plantita po i e, ni testimony ko na dahil po sa hindi nasang pangyari nagbago ako ng channel dahil nung masira po yung aking cellphone e, hindi ko na po mabuksan yung aking plantita, nanay plantita channel kaya ipagpaumanhin nyo po sana po hugutan nyo ng kalakasan ang mga testimony ko pa. Muli kong iti dito sa aking channel na ito ang panibagong channel ang mga ginawa ni God sa akin. Kaya maraming salamat. Pagpalaan po kayo sa ngala ng Panginoong Isus. Pagpalaan po kayo ni God at kahugutan niyo po ng kalakasan ng aking mga testimony pa.